Yan, dahil kami naghahanap ng monstera, na-visit po tuloy namin ng palayan. Ayan siya. So napakarami pala namin ditong monstera. Ngayon lang ulit kasi akong bumisita dito sa farm. So ito yun na yung the best part, oh. May pa-river. Oh, diba? Parang ang sarap mag-swimming, oh. Kakaligo ko lang pero dahil mainit, parang gusto kong maligo. So refreshing, oh.